Iya kan nakapanakabur na ayak ni alayon sa hadith na dua susun. Batarul haq yogam tunnas. Kata kamu rasulika tarima aku benar. Ayak asabut tiron na langwa na subu anu wala aku pandu anu nabi nagituy benar na saden sa suranga yang nagituy ribat. Nagupon ayang kaunutin na suribat kaning kaunutan sa mga katiro wala na miyakapan nakabur ka. Ibarat nagu miniraw suwal ako tiba alaikumusiyam ini paliwat terakanu sukap busa. Nasiyaki ini amia kalala amama. Nadin maalin nadin yang di kapan pasepak nasa mau tu nabi agdami nang putwa kapan nakabul. Panganin tadi ni kau kitan di kunyo kararangitan na ibarat na buminiraw suwalla kumananya na pangaruh makanu satu terlepat na minigal sirik si elabi yang bisimam bisimadam pian amairan na ibut katumuong kuswisa kala pada teamano isa bakang pangaruma ibulawagan yan susut ya suun wala na dito nakapanakabur kataw na nakanabad niyo ng sifat mga ibarat ubad nanan ay kadua kapanakabur na gamton nas diang putwa din kakapakarap nga bulagid ka manusia ay kapilayan kau na mababa na sa mapuro umali sukat tayo na sa kabumatay na sa kanya na lumbis umali subangsa na sa kabibinan ninyo na palesiran na kuriti ulo Allahu Akbar maaloy so ibarat nakapasang na sa kabimapasang na pala natapulan so sa lakaw ka lagi na nagkulitan o yung kayak tungan na yakya pa gula-gula di siya nga kada kabu kaigira ba adum upamana di tiara akira na isa kang binabataan ay tudud sila napapakatawa sila na taman ko mga bulayo kabapya higit kung anak teraka kayo yung notakakataon sa beruberuta ama kakungkikar kami na mapya din kaan may le madakala sila na pamilya na pala sila din pira kalala na kwarta oy na makaw masiran ko timu aniran na pala sila na rin o pamana na ako gulisman na pala sila din gobernador na pala din mayor ka lawa na upamana na mapur atau sarano na pala din lulot na lulot tira na padagang sa apo padagang sa susu oy nagina ni kato kamu ka ini pur ira naginoeran na pananggila na nakamataan na pakaan tiuranan ubulo so kamapi ano manusia asudin sunag ibitiron la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibr didin makasulad ko surga so tao aadan alagi po inda makibur situ kusulian na kita akaso pamakabod ng pakaliw so kibriyan na maladi sa kaniyan kung nabaw matali lagi inda naging tumiyakaw mang kay Ramadan ang kambulungan niya nanan. Kado mga babayan niya paniyakit na sumiyagdam o Adam alayhi salam al-hirs wa tulul amal. Giyang putwa na nga. O giyang putwa o pamana kalaainam. Nauwad na malay kabubusigaw ang kaya pagtaw. Aguso ibarat na keto nakaambata-bata aaya saliran na di maka tetalik kuda kumano yang matemos mapenedemakep na siya sa siranon. Nasabab ko nga po dunia ko kiyak te kagiyong kaya ari ira na madakla magari-ari nagtengah-tengah demisan amiakan ke dapat tak di makapulo di rumah. Tama sa ramig niya matay susabad kira nada siradun makapuliliwan nag-bata-bataan. Sabab saging kaya niya kayo ito asagad. Akapipya di naman sa kaya. Niya kau masuk Ramadan kambulungan yang nakita nuanan. Na mata-mata na udian na nakabulungi sa gaya kaya puso. Na ayak nunda sa naging kaya umma. Na baka darugan ng siran wallah. Ayak ketero ungkor ka no mga babayami. Diin na tiyak palangit na tiyak palupa apa-awi nga yamini kuris. Ubias sa mga Muslim. Na taman kumaratabat. Na taman ku ingaran na mini miyagubasay. Na inuman madakla makakalabos so mga babay sa giyang kaya mga silda sa giyang asintran luson taman sang kaya pumana na bises si Sadabaw uway kagi asawab sang kaya kaya pamalampak ang kaya na nga sang kaya babay sang kaya kapagda sa Montero kambalay sa pirak anda na ang mga tayo sa mga walay uway na miyan akong taman sida nito siya ito na igda ka sa ayak kiyoryanon
Nagpun miya kalag suka kali abit sa lako inintegang yan. Uway. Na yan masakit ton. Nagyang utakyat pipira ng sawat ta adinian din kataon wan tay ama mga wata. Kira man yan sa tanong na adin namin ang ugaw la. At tigyan kaikat niya ko niyo at tigyan natang niyo sa duti katuyo pamate ako dun sa makaisay sa giyan kaya di kasi sumbuya iya mga pulisya. Sabi kami. Ini kataniran na tiya ko sa duti na kaya niya namin kaisisat na kaya patay niya. Niya tumubin. Allah. Naayap na masakit pero una, binuguan siya ng mga pulis. Ini paano na bisiran? Na ipuliso tuladan nila sa upang mga dalamayin. Na anatiti o ba anaro ang mga dalapa na amay kaad na upang na kaya napakaliw, napakadala mo ang sira na pupulo ng mga pulis o ang utang mga balik. Gini na. Tiyak palangit na tiyak palupa. Kahit ito na yamin gurit si sagir ka isang bangin samuro na iba't kaupun ganyan na sa maparwasan ka at kaya pakalang ka nga si sagir ka niya. Takan na uwa ino imakandagal sa lagi ng tuwa mo dito. Kakan, kaya mataan na giyong putwa, kauradan niya sa putwa pamanas sa lakawron na iyak yorenon na minisan bisa kay tuan kasabaw sa putwa na